So yummy, so yummy. Hello everyone! Tayo po ay magluluto ngayon ng alimasag. Good morning po wala sa lahat. Ayan, medyo malamig po ang ating umaga ngayon. Magluluto po tayo ng crabs. Ang gagawin po muna natin ay isasalang po natin sa isang pot yung ating crabs. Tapos, hindi po natin siya lalagyan ng tubig. Kasi para hindi po siya pumayat. No. Pag nilagyan po kasi siya ng tubig, medyo nawawala po kasi yung kanyang taba. Yung kanyang mga taba-taba. No? So, ilalagay lang po natin yun. Isasalang lang po natin siya sa isang pot. Tapos tatakipan. Wala pong tubig. Okay? Simulan na po natin ang pagluluto. Wow! Ang taba! Look! So taba! Pwede makuha yan. Mag-antay ka! Look at that! So mataba! Ay! Another one! Wow! Another one! Ang kapal ng taba. Wow! Another one again! Wala nang mga ano. Wala na yung mga kamay. Woo! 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 So mataba. Oh, look. Talagang mataba siya. Oh. Talagang ang tataba, oh. So mataba. Mainggit sila. Nakakatakam. Ooh, super nakakatakam talaga, guys. Ang tataba ng mga alige. Ayan, pero mag-iingat lang po kayo sa may mga high blood dyan at saka sa may mga rheuma. Alam nyo na kung anong katumbas niyan. Tapos, kailangan natin ng ketchup. Mga 2 kutsara ng ketchup. Yan. Isang baso ng Sprite. Ang tigas. Sarap. Sprite nga. At syempre, hindi mawawala yung ating sibuyas. Isang pirasong medium size ng sibuyas. And then, ang ating 4 na piraso ng ating bawang. 4 cloves of garlic. So, na-mince ko na po siya. Tapos, yung ating bell pepper. Slices. Cutted into slice. At saka yung ating butter. Maganda din po kayo ng ketchup. 2 kutsara ng ketchup dahil kakailanganin din po natin yan. At yung ating oyster sauce. 2 kutsara, 2 kutsara din po ng ating oyster sauce. Alright, let's start cooking. Alright, so let's start cooking na. Siyempre, kailangan natin buksan ang ating kalan. We need a fire, syempre, pag nagluto.
Hindi tayo makakapagluto ng walang water. So, since basa pa yan, hihintayin po muna natin yan na matuyo. Okay? Alright, so mainit na po ang ating kawali. Sis, huwag kang maingay. Mainit na po ang ating kawali. Ilalagay na po natin ang ating butter. Oh, mayroon pang... Oh no. Okay. Hinaan lang po natin ang apoy. Butter pa lang mabango na. So we're going to put first, of course, ang ating bawang na nagpapasarap at nagpapabango sa ating mga niluluto. Isusunod po natin ang ating sibuyas. Mabilis na po itong lutuin dahil naluto naman po natin kanina yung ating crabs. Ayan, nag-translucent na po yung ating sibuyas. Ano? So, we're going to put na our crabs, of course. Okay. Tapos, lalagay na po natin yung ating Sprite. Okay? Ooh! Submerge lang po natin yung may mga taba-taba. Sin taba ko. Oh no. So, ayan. Naganyan. Balik na rin natin itong isa. Ikaw lang maiiba. Okay. So then, papakuluin lang po natin yan. Okay. Pag kumulo, mamaya ilalagay na po natin yung ating oyster sauce at saka yung ating ketchup. I'm back. Iniwanan ko mo. Okay. Mamaya-maya. We are going to put our oyster sauce. Lagyan na natin ang ating oyster sauce. At syempre yung ating ketchup. Pinagtawanan ako nila isang. At yung ating bell pepper, red bell pepper. And of course, we need our magic seasoning granules. Hinaan nga po eh.
Ooh. It's time. Kasi nakaluto na tayo ng ating crabs. Kaya may blaga. Hanggang tingin ka na lang muna. Yeah. Hanggang tingin. So yummy, it's so yummy, so yummy, so yummy. Nakita mo yung kanyang aligi. Nakakatakam. At ayan na nga po, nakatapos na po tayo sa pagluluto ng ating crab Swiss butter. Paki-like nyo naman po ang video na to kapag nagustuhan nyo po ang recipe natin for today. Huwag nyo po kalilimutan sa mga bago dyan, paki-subscribe nyo po ang channel na to. At hit nyo na din po yung notification bell para lagi po kayong updated kapag meron po akong bagong videos na i-upload. And just comment down below kung ano po ang gusto nyo lutuin ko sa susunod, diba? Okay, thank you so much for watching and I'll see you again next time. Ingat po tayong lahat. Bye!